case sa SM Ora. Ito yung kauna-unahang phone case vending machine dito sa Pilipinas. For as low as 500 pesos, may phone case ka na at kahit anong design or picture na ilagay mo, pwede. Sikat to sa Korea, Kazakhstan, Chile, Argentina, even Europe. Ngayon, meron ng KCPH dito sa Pilipinas. Nandito ako sa flagship location nila sa SM Ora, 4th floor, grand staircase outside of food hall. Nag-open sila ng first branch sa SM Dasmariñas last May 8, 2025 at sa darating na June 10, mag-open na rin sila sa Robinson's Galleria, nasa level 1 near Watson's and Food Hall. Pwede ka mag-print ng kahit ano on the phone case, whether it's a family portrait o kaya mga selfies, your pet, K-pop bias, favorite basketball player, food or even meme. Lahat yan pwedeng ma-print ng KC para sa'yo. Ang bilis at simple lang na mga steps. Una, choose a phone model. Ito yung pagpipilian para sa iPhone. Meron ding Xiaomi, Samsung at Oppo. Sa mga susunod na araw, dadagdagan pa nila ng mga phone model options. Pangalawa, scan mo lang yung QR code para ma-upload ang image. Pwede mo ma-edit yung size, position, kung saan mo gusto ilagay at hindi lang yan, pwede ka mag-collage. It means pwede ka mag-upload ng multiple pictures and customize it. Next step, pag okay na sa'yo ang design sa phone case, you can pay via cash or GCash, 500 pesos, case and print na. No extra charge, lahat na yon. Wait ka lang ng 3 minutes and your phone case will be ready. You can also bring case to your events like weddings, birthdays. For sure matutuwa yung mga guests pag print ng design na gusto nila sa phone case habang waiting sa event. Ang sayang bonding rin ito with friends. One more thing, hindi lang to phone case. It's your style, your memory, and your story. Quality, affordable, and unique DIY phone case vending machine. Alam nyo na kung saan yan. Happy printing everyone!